Hello mga mamsi, andito na naman ako sa muling pagbabalik. Mga mamsi, kumusta nga pala kayo dyan? At pasensya na, at ngayon uli ako nag-upload. Sana naman po, supportan niyo po ako sa bago kong channel, Judith Mahinay OFW Mams. Bago pa lang ho kasi ako eh. So ngayon, nandito ako ngayon sa kwarto. Gumagawa ako ng maiksing kwento at maiksing kasaysayan. Alam niyo po ba, nabalitaan ko na may bago namang pinatay sa Kuwait. So, nakakalungkot lang po mga OFW na mams kasi kagaya ko na isa rin akong OFW, nandito ako sa Riyadh. So, conforme siguro sa magiging amo, no? Kasi ako, sabihin ko sa inyo ang totoo. Nung dumating, itong amo ko na to ay pangatlong employer ko na to. So, ang una kong amo ay isang araw lang ako doon. Grabe ang takot ko, grabe ang kaba ko kung bakit sinauli ako sa agency sa Al-Sharaw na hindi ko alam bakit ganun. Tapos hindi ko maintindihan kung anong sinasabi nila kasi sa Arabic. Siyempre first time ko pa lang po mga mamsi. So hindi ko maintindihan. So ngayon, tumira ako sa agency mga mahigit isang buwan. So ngayon may kumuha naman sa akin na nasa Damam, naka-isang linggo ako doon sa Damam, sa Jubil Damam. So hindi ho ako nagtagal doon kasi hindi ko rin maintindihan, tsaka yung amo ko isang silusa. Pagdating pala ng amo kong lalaki, kailangan balot na balot yung katawan ko, nakita lang yung mga mata ko, mukha, ilong ko, ganun. Kung anong itsura nila, ganun din na nakabalot din sa mga ganun sistema mga mamsi. Okay lang kasi mabait naman, pakita nila sa akin. So ang pinagtatakahan ko kung bakit pag lumalabas kami mga mamsi, lagi ako doon sa side, sa likod ng amo kong lalaki na nakaupo. Kumbaga titig, siyempre iba rin ang pakiramdam at ako iwas din akong tumitig dahil nga siyempre ganun ang sitwasyon. So sa madaling salita, parang nagsilo sa akin yung amo kong babae na ganung sistema. Tsaka pag bumababa ako, nakaabaya ako, pag bumababa ako sa kotse, hindi pa nga ako nakasampa, hindi pa nga ako nakababa. Yung abaya ko laging naiipit dun sa sasakyan. Yun ang pinagtatakahan ko ba? Talagang kahit iganong ko, tapos minsan, yung last na sakay ko dun sa sasakyan nila, pumunta kami dun sa kabilang bahay sa magulang niya. Malapit lang naman sa mga kalating oras. Naipit yung abaya ko, sumigaw ako. Hindi ko alam kung sinadya o ano. Tapos hinablot ko ng hinablot. Nakatingin na siya sa akin. Sabi ko, baba, ang abaya ko. Naipit sa sakyan. Buksan mo yung kutsi kasi hindi ako makalakad. Yun, nung lumabas yung asawa niya, saka lang binuksan. Para bang may something with wrong, siguro nakita ng amo kong babae. So ngayon, nung time na yun na Sabado ng alas 6 ng hapon, sabi niya, Judith, iligpit mo na yung mga gamit mo. Nagtaka ako, bakit? Sabi ko, kasi ang sabi nga sa akin sa agency, under observation pa ako sa 1 week, ganun. Sabi ko, bakit? Ihatid na kita doon sa Riyadh, kasi sa Damam eh. Sabi ko, bakit? Nagtataka ako, bakit? Tapos sabi niya, dalian mo, andyan sa akin, ihatid na kita sa airport, mag-aeroplano ka. So, madali naman, ligpit agad ang mga damit ko. Kasi nakaligpit naman talaga, nasa malita yung mga damit ko. So, ngayon mangyari, ganun sistema mga mamsi. Siguro ang sa akin lang, kasi dito sa pangatlo kong amo, ang turing nila sa akin, hindi katuloy po di, pamilya. Hindi naman yan, wala akong uniform, naka-allowed sa akin ng eyebrow, lipstick, ganyan. Binibilhan ako ng amo kong babae ng lipstick, eyebrow, pants, ganun. So, nirerespeto, may kanya-kanyang opinion talaga ang mga amo nating lalaki, no? Kasi dito, ano ko lang sa inyo mga mamsi, dito sa bahay na to, apartment kasi to, nandito ako ngayon sa kwarto. Ang amo ko, grabe respeto talaga sa mga OFW na Pilipina. Kasi yung dati nilang amo is tumagal dito na 15 years. Siyempre sa katandaan, may edad na. Kaya umuwi ng Pilipinas ngayon, kumuha naman sila ng panibago. At sinundan pa nga nila sa Pilipinas, sinuplayan pa na kung ano-anong bagay na para sa pamilya, sinusuplayan. Conforme talaga sa amo, no? So, ang pasalamat ko lang talaga mga mamsi, dito sa pangatlo kong amo ay napakabait nila. Minsan, nag-aaway kami ng amo kong babae, away ng trabaho, naman din na magkaintindihan.
Pero lumalaban ako at umiiyak. Lagi kong sinasabi, kung di nyo na gusto, uhanin yung trabaho ko, kung di nyo na-appreciate yung trabaho ko, ibalik nyo na lang ako sa ahensya ko dito sa Riyadh kasi maghahanap na lang ako ng iba kong employer. So, ngayon, siguro na-realize nila kasi dalawa kami magkasama dito dati. Hindi rin kami magkaintindihan ng kasama ko dito dati. Dahil nga, syempre, ang Pilipina, unang-una mga ma'am, sino, ang Pilipina unang naglalaglag din sa kapwa Pilipina. Totoo yun kasi nangyari dito yun sa akin. Wala na akong ginawa kundi magpakumbaba, nagpakumbaba na hindi ako marunong lumaban sa kapwa ko Pilipina. Pero hindi ko pala alam mga ma'am, sino, ang kapwa pala Pilipina, yun palang sumisira sa akin, sinusunog niya. Ang ganda ng pakikitungo niya sa akin. Hindi ko kaplastikan, pero yung bang nagsusumbong rin siya sa amo, wala naman akong, ang katwiran ko, magagalit sa akin ang amo kong babae, nasa sa inyo na yan. Kung hindi niyo ako matanggap na katulong, ibalik niyo ako sa ahensya ng taos puso at magandang pagbabalik sa ahensya dito sa Riyan. Kasi sabi kong ganun, pumunta ako rito, hindi magpakamatay. Pumunta ako rito para magtrabaho. Yun lagi kong sinasabi sa amo ko. At saka lagi kong silang binabantaan, huwag kayo magkamali dahil ako, naka-aware na ako sa mga pamilya ko at kay Turpo, naka-aware na ako lahat-lahat sa OWA, naka-aware na ako lahat sa Pilipinas. So ganun ang sistema ko. Kaya siyempre, nangangamba rin sila kasi delikado rin yung asawa niya kung oras na magsumbong ako at nagmagkamali sila sa akin. Ganun. Ganun, kasi siyempre professional yung asawa niya. Siya, wala naman siyang trabaho, nandito lang siya sa bahay. So, ngayon napakabit ng patutungo nila sa akin kasi 5 buwan na lang ako mga mamsi, uuwi na ako ng Pilipinas. O, matatapos na ako sa kontrata ko. So, ngayon, sa sunod nating video, sana po suportahan niyo po ako. At di ko po alam kung paano pa mag-edit ng ano, basta sa akin tuloy-tuloy na lang po yung aking video. So ngayon gagawa ulit ako at magko-continue sa ako sa pagbibideo po sa susunod po natin. At salamat po sa inyo mga OFW moms. At siya nga pala, napakalungkot nga pala isipin dahil meron pa tayong kababayan na sa Kuwait na namatay. So itong lumipas lang ng buwan at taon ng 2019, so ako po ay makikiramay po sa pamilya ng ating kapwa Pilipina dito doon sa Kuwait. At maraming salamat po sa inyo at sana po sa pagbabalik ko pag video.